is your number one FM radio station. Love Radio. Buka na ang Shield Bath Soap. Galit sa sakit. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Miles. Nagmahal, nasaktan, natuto, at sinubukang magmahal muli. Nung mga panahon na broken-hearted mula sa isang 4-year relationship, madalas akong sumama sa pinsan ko sa bilangguan para dalawin si Kuya Randy, ang mister niyang mayor doon sa loob. Sakitin ng pinsan ko kaya ako ang umaalalay sa kanya. Natutulungan ko siya pero parang sinasaktan ko naman ang sarili ko. Naiinggit kasi ako tuwing nakikita ko silang naglalampungan ni Kuya Randy sa kubol. Ano hindi ko gets? Kubo? Kubol? Kubol is parang yung tambayan ng mga preso. Yung parang kubo. Kubol. Sinong kubo. kalampungan ni ano? Baka Kuya yung Randy? warden. Yung rehas. Yung kubol, yun dun, halimbawa may magbibisita na asawa. Yun dun yun sila. Doon yung meeting place. Oo. Doon sila Yung ba yung may ano? Ay, may keme. Oo. Yung may pakortina. Ba't alam mo? Kubol pala tawag doon. May kalampungan siyang tubol. medyo, ano daw? Kaya Sabi? naguluhan din ako, hindi ko kasi alam yung kubol. Sa mga panahon ng aking pangungulila, nakilala ko si James. Si James ay isang inmate at best friend ni Kuya Randy. Sa totoo lang, hindi mukhang preso si James dahil napaka-neat niyang tingnan. Siya yung nag-aasikaso sa amin sa tuwing dadalaw kami sa loob. Siya yung nagluluto at naghahain para sa amin. Mukha mang mabait si James, hindi ko pa rin maiwasang mailang sa kanya. Hindi ko naman kasi siya kilala ng lubos at ang pananaw ko, panay halang ang kaluluwa ng nasa loob ng preso. Isa pa, wala na talaga akong tiwala sa mga lalaki, lalo na't iniinda ko pa noon ang panluloko sa akin ng ex ko. Miles, pauwi na ba kayo? Mainit sa labas ng kubol. Teka, papayungan kita. Ang sabi ni James. Kinilig ako ng konti sa mga the moves ni James. Pero hindi. Sadyang gentleman lang siguro siya kaya ganun siya mag-asikaso sa akin. Sa sumunod na araw, isang unregistered number ang tumawag sa phone ko. Hi Miles, si James to. Pumuslit lang ako para makausap ka. Huwag ka magagalit ha. Kinuha ko yung number mo sa pinsan mo. Kasalukuyan akong umiiyak nang sagutin ko ang tawag. Hindi pa kasi ako makamove on sa demonyong ex ko. Nang mapansin ni James na sisinghot-singhot ako, nagsimula na siyang magtanong kung bakit ako umiiyak. Naikwento ko kay James ang lahat na nangyari at unti-unting napalapit ang loob ko sa kanya. Isang araw, dumalaw na naman kami sa loob ng bilangguan. This time, doon kami mag-overnight. James, doon ko muna papapwestuhin si Miles sa kubol mo ha. Pangdalawahan lang kasi yung pwesto ko dito eh. Miles, huwag ka mag-alala, mabait yang si James, alagaan ka niya. Ang bilin ni Kuya Randy.
No choice talaga ako ng mga oras na yon, pero hindi na ako umalma. Mayor naman si kuya, kaya hindi naman siguro ako aanuhin ni James. Inayos na ni James ang kamang tutulugan ko. Pumwesto na rin siya sa lapag malayo sa kama ko. Oh, ba't diyan ka matutulog? Baka malabigan ka dyan, ha? Ito na. Nasusokot ka na may mga maganap, tapos ikaw yung nagtatanong kung ba't lumayo. Posible. Alam namin yung ganyang galawan. Mga damugs eh. Mga karakas mo. Oh, ba't siya ka matutulog? Baka malamigan ka dyan. Tanong ko kay James. Siya ka matutulog. Gusto mo kami tayo? Dito ka, magpainit tayo. Okay lang ako dito, sanay naman ako. Matulog ka na. Sweet dreams. Ang sabi ni James. Ewan ko ba, pero parang init-init pa rin. Kahit nakatapat na sa akin ng electric fan. Alam mo? In-hit si ate ko. Hindi ako makatulog, kaya nakipagkwentuhan na lang muna ako kay James. James, ilang taon ka na dito sa loob? Okay lang kahit di mo ako sagutin kung di ka naman komportable. Ang sabi ko kay James. 10 taon. 10 taon na ako dito. Di ko nga alam kung maniniwala ka, pero nadamay lang ako sa mga kamag-anak kong may kaso ng kidnapping. Kasama ako nahuli nang dumalaw ako sa bahay nila. Alam ng Diyos na wala akong kasalanan. Ang kwento ni James. Nang marinig ko ang pagtatapat ni James, lalong gumaan ang loob ko sa kanya. Hindi ko matiis na matulog siya sa sahig. Ayan na. Ito na. Gumaan ang loob. Kaya, at lalong oo. Kaya shinare ko sa kanya ang maliit na higaan. James! Sabihan mo naman ako dito para hindi ka malamigan. Wala ka naman sigurong gagawin masya akin, di ba? Yung magkakabwisit ko. Kanina nainitan kayo, giniginaw naman. Sabihin mo pala, padidikitin mo tapos wala ka namang Oo, gagawin sa akin, di ba? Kinaumagahan, nagising akong nakatitig si James sa akin. Ready na ang agahan na siya ang naghanda. Napansin ko na parang unti-unti ko nang nakakalimutan ng ex ko. Medyo natagalan din bago kami muling nakadalaw sa preso. Parang namimiss ko na ang boses ni James dahil bihira na siyang tumawag. Pero isang araw nakatanggap ako ng tawag mula sa kanya. Miles, nakumpis ka kasi yung phone ko eh, nakitawag lang ako. Sobrang higpit na dito, parang gusto ko nang sumuko. Nag-alala ako para kay James. Ewan ko ba, pero bigla ko na lang nasabi sa kanya, "Wag, James. Huwag kang susuko, ha? Mamahalin pa kita." Mamahalin pa kita. Simula ngayon, bilanggo na rin ako. At gusto kong magpakulong sa lugar kung saan malaya akong magmamahal. Diyan sa puso mo. Taray niya. Magaling niya. Gutera. Matapos kong magpakatotoo, ipinahayag na rin ni James ang nararamdaman niya para sa akin. Ipinangako niyang mamahalin ako at hindi sasaktan sa abot ng kanyang makakaya. Ngayon, mahigit 1 taon na kaming mag-on ni James. Bibihira kami mag-away. Lagi kaming masaya tuwing dadalaw ako sa kanya. Handa akong maghintay hanggang sa tuluyan na siyang makalaya. Napakasarap maranasan ang pag-ibig sa lugar na hindi mo inaasahan. Bihag namin ang puso ng isa't isa na malayang pinagtagpo ng pag-ibig. Ako po si Miles, isang tambalanista, at ito ang love story ko. Syrup Ang syrup naman ng pag-ibig. Syrup naman punta sa kubol. Saan ba yung kubol na yan? Siyempre, baka makahanap rin ng love life. Isa sa mga sinasabi ng kwento na may wagang Burnay na hindi mo talaga masasabi kung saan mo matatagpuan ng pag-ibig, di ba? Tama. Who would have thought sa kulungan ka magkaka-jowa, di ba? Makatambay nga din dyan sa kubol. Parang feeling mo, di ba? Yan yung unlikely. sinasabi ng mga kubol yan. Gilid lang yan ng kubol eh. Yan parang mga
Hindi siya kulungan talaga na. Tapos ganyan karaming tao, parang paglabas mo, pagtitingin na sila sa'yo. Parang katulad. Oh. Pawisan kayong lumabas, Parang nakatingin sila lahat. Parang merong isang mot-mot dyan sa may recto. Kwento lang sa Saan akin ng dyan? kaibigan ko. Hindi, kwento lang sa akin ng kaibigan ko. Tapos sikat daw yun. Siyempre, may mga tambay daw sa labas. Pag may mga lumalabas na mga tao, yung mga tambay daw nagpapalakpak. Wala na, naalala ko lang kasi kung ganyan karami ng tao, tapos galing ka ng kubol, tapos kasama mo jowa mo, Oo, parang paglabas alam na nyo. this. Tapos pupunas-punas pa kayo. Ganun ba yun? Oo, alam na nila yan, Alam no? na this. Okay. Parang awkward no? Kasi Awkward. iniisip nila kung ano yung ginagawa nyo sa loob. Oo, tsaka parang ang tagal o kaya mabilis. Paglabas Diba? na Bianca pare, nagkapag-change all ka. Ganun yung mga usapan. Okay. O, diba? Sino mag-aakala? Na makakatagpo ng love life sa kubol ng ng diba? bilangguan. Hindi mo talaga masasabi. Kaya kung in search ka of a love life, di ba, dapat lagi kang handa because you'll never know Tama. the day nor the hour kung kailan makikita mo ang dawan. Siya yung sinasabi niya na ang sarap ng pakiramdam ng malayang pag-ibig. Oo, Di ba? Talagang makakagalaw kayo kahit saan man kayo pumunta. Totoo yan. Kasi kung alam mong kabit ka, tapos nakipagrelasyon ka pa, di ba? Kahit na hindi kayo nasa bilangguan, Oo. para kayong bilanggo. Tama. Kasi lagi kayong nakatago. Tama. Yan din ko minsan ang patunay na kung minsan pag lumabas ka sa comfort zone mo, doon mo yung mahanap yung bagay na hinahanap mo. Oh, di ba? Tingnan Ito, wala mo. to sa comfort zone. Correct. niya. Yung, Okay. yung Takot na dumalaw-dalaw takot siya. sa preso, Oo. ganyan. Ayaw niya na unang-una makapag-usap. Tama. Napaisip tuloy ako, sino ka mag-anak kung nasa preso? Makapunta ka. Makadalaw nga. Dapat parte sa correctional. Huwag ka pumunta sa bilibid. Ayaw, malamang kasi doon sa correctional madami. Baka babae doon. Baka sa bilibid ka pumunta partner. Nakakalurky. Hindi, akala ko sa correctional. Kasi marami akong kumag-anak na dadalawin. Ano ba? Oh, tama yun. Ang pag-ibig talaga ibibigay sa iyo sa kahit anong lugar sa tamang panahon. Basta manali ka na na dadating din. And syempre, God will will find ways and will make sure na kung nagmo-move on ka at naghihinagpis ang puso mo, 'di ba? Na hindi naman forever yung yung nararamdaman mong sakit, 'di ba? Tama. Yun ang replacement. Napakalaking tulong talaga nun. Maaaring sinasabi nila love on the rebound kapag ganun. Pero hindi eh. Kagaya nung kwento ni Miles. Di ba nakalimot siya ng tuluyan dun sa taong nagbigay sa kanya Kasi ng may pain. bago. Kasi napalitan ng bago. So pwede nyo gawin yun. Para maka-move on din. Makatulong, 'di ba? Kasi paano ka naman paano ka makaka-feel ulit ng excitement, Correct. ng kilig kung hindi ka mag-entertain ng iba. Tama. At ma-excite ka dun. Kung merong umalis na minahal mo, malamang may darating na bago at maniwala kang mas higit pa dun. 'Di ba? Kubol. Pahingi nga ako ng bubble wrap. Nadidistract ka ba? Nadidistract ka ba? Narinig ko yung puto. Kaya pala sabi ko, para may mga kumakaluskos kanina pa. Habang nagpo-programa po kami, sa Nicole may baong bubble wrap. Hindi, di ba? Hindi ba nakaka-therapeutic to partner eh? Di ba? Hindi ganun eh. So anyways, kung ang therapy mo ay dumalaw sa mga mahal mo sa buhay, whether it be in bilangguan, kubol, or whatever, or whether it be a bubble wrap, di ba? Find ways para yung heart mo will find peace. Ayan. Yes. Para maging therapy, para magkaroon ka ng therapy. Iba-iba ng therapy, di ba? Yung iba, pumupunta ng simbahan, yun, best therapy talaga yun. Ma-uplift ulit yung moral mo, mababago yung mindset mo. Kasi Ikaw, yung anong feeling therapy may mo, sumbungan partner? ka eh. Simba din. Massage. Massage. Literal. Pero hindi ka nagpapamassage sa puwet. Oo, ako na. Ayaw mo. Nasusundot eh. Kasi pagkatapos sa puwet mo, masayin yung mukha. Hindi Tama. pa. Wala Kaya pa. pala sabi Tapos ko, kating-kati lagi mukha ko pagkatapos ng massage. Sabi ko, bakit gano'n? Parang nagkaroon lalo ako ng discomfort. Tapos Yung pala. nang tinanong mo, di ba, ilan na po yung minasahe mo? 5 na kayo. Nagugas po ba kayo ng kamay? Hindi, kasi baka mapasma ako eh. Lahat yun foot. So lahat na dumi, lahat ng fungi sa paa na minasahe niya, napunta sa mukha mo. Kaya ingat din po kayo din sa pagmamassage ng mukha, di ba? So, iba't ibang ways para magkaroon po tayo ng mas
magaan na kalooban. Ako I go out diba? with friends. Oh, Yan. malaking tulong 'yon kasi madadivert yung attention mo. Sila yung nagpapatawa sa'yo. Oo, lalo na mga joker yung mga kasama mo. So Oo, talagang At saka friends na joker ha. Kasi kung halimbawa ang mga kaibigan mo din, yung mga kapwa mong lugmok, di ba? Tandaan mo, misery loves company. Di ba? Tama. Totoo yan eh. Parang kapag malungkot ka o kaya basta pag Nasasama ka pa sa ganung Oo, tao. Magkukwentuhan kayo ng Magkukwentuhan kayo ng problema ninyo. ang ending nito, parang mas mabigat pa simula, di ba? O lumabas ka ng bahay na gusto mong may makausap na kaibigan, ang nega din niya. Oo. Hindi nakatulong. Hindi nakatulong. Surround yourself with positive people. And Yes. again, sa iyo, Miles, we are happy for you. Natagpuan mo ang iyong love life. Talagang kakaiba ang storya kasi who would have thought na isang bilanggo ang magiging love life mo. Pero, di ba, we wish for that day na dadating na makalaya na ng husto si James mula sa bilangguan para lagi na kayo magkasama. Tama. At ikaw na naghahanap ng love life, tiwala lang ngayong araw na ito. Magsuot ng pulang lipstick. Baka Yan. sakaling may makapansin sa'yo habang nagko-commute ka, di Nako, ba? tambay-tambay din. May mga tambayan kaming alam na pwede mong puntahan. Yan, na mapupula yung labi. Talaga namumutok hanggang madaling araw. Correct, hanggang madaling araw. Sasabi- Actually, madaling araw sila lumalabas. Okay. Papulahan ng lips ito. Pwede kang tumambay doon, malay mo. Hindi Saan natin yung malapit masasabi. ang henyo? Saan yung malapit na ganun tambayan? Yung namumutok yung labi. Ay, marami Pati dyan. dibdib namumutok. Diyan lang banda sa may Harris. Si Kadjot Ah, si yung Kadjot. kontakin mo. Tayo tayo May alam dyan. kami tambayan. So mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Happy Independence Day po para sa ating lahat. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.